Ti pagkasalitan ni pagayamte nga arman nga napauluan iti misuot ken isem. Sagudayin nga ti surat. Dear Manong Nemi. Idi tumalyawak iti ruwangan ti panakaopisina ti boss. Manager mi, Manong Nemi. Idi bangko nga pagtrabahuan mi. Rimwar nga nakamisuot ni Michelle. Ano nga tamanin? Sinabon nga tamanin ni boss, isuna. Iso nga nakamisuot. Uno talaga nga namisuot, isuna. Girlfriend ko, Manong Nemi ni Michelle. Idi lumampas itihayan ko, hey, wait. Abay. Umisam ka. Diyan ka mo't umisam. Ano yung baga ni boss ka di? Baga tuking ka ito nitong break time. Sublihan ko tila misang ko, tamangan mo, adad nga, sabunan na. E dito maliyawak Manong Nemi, iti right side ko, kumitkita kada kami ni Ising, ni Crescencia. Ngayon ti palayaw nagit Ising. Umis-isam. Ano man yung problema, di girlfriend mo, nga best friend ko. Awa kasi man yung tilang nga nakamisuot. Ibaga nang to kanong istoryain ng taon ito no madamdama, itong break time. Ag best friends, Manong Nemi da Michelle kin Ising, agkakaobisinaan kam amin. Kadakwada nga doa, hindi ka talagang awan ti kahit kong ibatan. Ngayon ni Michelle, Manong Nemi, iti nakariknak dadad nga ayat. Nadagdag sentimbang na iti puso, Manong Nemi. Narita na po na no, apay nga iso, tinapang ko pinasyar, ijabalayda, nga formal nga na bagaan iti I love you. Dududwa dalaingan kinitatang na ngagbibiyag, Manong Nemi, iti simple nga balay. When? Nanasapa ka no, nga naulila, ni Michelle, iti ina, ket ni tatang na iti nangikarigatan anang pabasa ken kuana agingga nga naggraduar iti college ket ditoy kami nga nagkaamu amin iti bangko nga pagnupisinaan. Dati kanon Manong Nemi nga agkayem digiti duwa. Da Michelle ken Ising. Idadada kanu pala iti college ket naipatang pay Manong Nemi nga kopisinaan da. Imi muna da Manong Nemi nga nakastrek iti dayo nga bangko tasyak nagapuak sa bali nga branch ay nga transferak ditoy ket ison ti panakaamok kadakwada ay nga inayat ko ni Michelle inarem ko Manong Nemi. Idi ara-aramek isuna hanuning maununin ni tatang na. Diyak pinakita ng misam ni tatang. Kastamat ang ni Michelle. Idi damo ka pa siya rin. Idi na magik Manong Nemi no apay. Adad nga nagbisuot. Apay ngamin. Itatang ko Kasusuron. Masuron ako na kinkwana. Di ka hunak pangbungtod. Samay sa tatang mo isuna. Naglagi pa yun. Dakil ti utang mo anong baga nakim kinkwana. No awang isuna. Awang kamay. No awan isuna. Ang kapat nga nakapagredwa. Wala awan isuna. Basta ito ba ugad na? Ano ang ugad na? Basta. Payahan ka kastoy ka. Diyak pinakita ng imisam ka. O matinobeng ismak ka. Kuretit kain ka. Ano rito eh? Regalo. Umuna nga regalo ma. O. Staman ti ko nak. Saka malamot. Umisa man no. At maitit kang nga regalo. Baka rin pagamot na mukha kang nga regalo. Kastaman ko na, daming pintas ka na umisap ka. Nasaan ka na kami suot. Talo nga bulan lang, inarem ko Manong Nemi, idi ni Michelle, laging kang inaklon na. Manipod mo ti din, dududwa ka lang nukan nagkuyog, saan nukan nagbaling na chaperon, Manong Nemi ni Ising. Narigat mo tin, no idi, kat saan kayo palang agnubyo, sumusuro tak. No, awisan ni Michelle, awisan nakbat ni Michelle. Kita nga rin tagnubyo kayon, uri awisan nak ni Michelle, hambot na. 3 is a crowd.
ang mga met no, hanyong maliklikan to tagin narakop. Kat siyempre, no adaarakopan nga, ada bisito maten, ang mga no, mo pa umapapalak tulaeng. Hindi nga rin ba ngayon, dumteng ti break time, anong name. Hinabis ko iso na, let's go. Dagmiriandan. Simurot mat manong name ni Ising. Umis-isam ni Ising, idin to tara kami sudlat ni mission. Hey, umisam ka mat na. Di pilitan nga umisam. Kaputa kastuhe ka talaga. Ano namin ti imagaking ka ni boss? Ato ka no ti error ko, itin submit ko nga report. Sabi namin, kastuyak no da problema ke. Ano namin ti problema, Sir Lord? Diya balay, tatang. Ni tatang mo manin? No daddo ka kasla kayat ko nga panahon da dyan nga lakay. Ano problema ng tatang mo? Kabilan na ka? Huh, batasan na kabilan. Di napat pa kindi nung ako di napat kindi binaot Gagangin lang ka sermon. Idi. Kada gito'y, uri kada gito'y nga, mangumubisina ako ng siyak tibang bibiyag keng kuwana, sermonan na pala. Kasurong ko keng kuwana. Ubingak aya nga basitap ng sermonan na pala. Makangigag sermon dito bisina, masermonak to pa sa dibalay. Kasano ko mga umisamak? Kasano nga panagtal na tibag tiriknak? Di ka wala ka pungpungtot, di ka masursuron, saan ka matip-depress. Umisam ka, Umit ngamin, friend. Umisam ka, kas kanya no. Kasi makita. Among orin na da problema, among orin mapambanuak no ka. Umisi-isa maklata. Bagtit ka ano kasta. Si Kamet. Umumay kamit jabalay no ka. Orin no, ung tanak no ka ni papa. At mama, umisi-isa maklata. Kataramid data at bagtit. Si Kamet. Napayag ta na kayo, bagtit ko naman kanya. Abagay, nairuwa mo kung ka, talagang bihira lang nga makikita mo umisam ka. Kasi ka, Arman, hamon ka mapaisam iso na? Mapaisam ko mapagustuhan tirik na. Abay, at ka din mapaspasama ka na kayo? Awan pa Still virgin na tigayam ko. Virgin ak pa lang. Hindi ka bibig ko hanin. O iti barokong ko. Naaprusan nan. Insalaksak na pagid din na. Tidakulap na iti baba. Ha? O rin namugwamit lang. Talaga handa ka mapaisam Handa ka pulos mapagkatawa. Miriyan tatakit din. Kat na mapanan ta break time. 15 minutes tayo lang. Intultuloy ni Michelle manong nimi timan manong umisen. Talaga na kami suutlat. Nakarupangat. Sa la umisen man manong nimi, no kasta nga, sweldo. Habay mas isam ka, kapag bilang at sweldo. Kaguram gayo nung umisen man. Hango kagura. Magusto Kalpas ang imisen ka, nagmisuot ka manin. O natatilawang kid Among lang isa mga kon. Dilawang pa lang. Hida ito. Kasla kang kanayon kang agregla. O ang gayam. Hala ito sumrik na bigat. Pakada kong kinibos. Papanam. Kuyog kila ni tatang. Pa-check up. Napit, sakit na. Gagangay ito lumakay. Sige, whole day. Kita, whole day kung tulatan na ta, pabarag ag-relax, iti malip. Mapacheck up ko lagi ng tatang. Sige. So, nga kabigatan naman, name awan isuna. Imastag kanyak nising. Hi, Arman.
impakadakin ka ni Michelle nga awan ita. Impakada na. Apay. Saan nang impakakanya ke? Amom, nabayagan nga awan ti voluntaryo iso nga tumawag. Siya kano ka tumawag keng kuhanan, naroon na ako sa Sabado ken Domingo. Siyempre, hanggang magkita. Kasi lahat nakagura na kanya. Amo matindi style na. Siya kati adad nga nakalangan na, ngabuta nabayag kayong gayap. Sa bagay. Kasi ka, maanusan, tigas diya nga ugali na. Nadado ma, dapat nakasurun ko. Nangaroon na, di na kahit di maisuro. No isuro, apay ko maisuro na, amok daramidak, kung nagungat. Yung to nag-asawa kayo, agad baka ad-ad nga isot na ungat, ibas kasi ka. Abi sal sudod-sudod na kita, ising. Amom, nabayag kami nga nagayam. Amok datang ugali na. No nakamisot na latan. No umisem, lagit, umisem ha. Ay, inananusak, tagayim ko nga rod. Adaman tagay kong daway nga pagbagaak. Nangaroon na no, mapanag idid ya balaydak. Imagine, pagbasbasahin ni tatang na. Isuplat ni Michelle ti mangungot kini tatang na. Natikat mo sawan. Dati agad bukod ko lang opinion. Kasi lawan respeto na kini tatang na. Di nang nangruna itan, ta nakapagraduaran. Kahit isunti aksap-sapol. Di nakarkaro itan, nga awan respeto na iti amana. Kasi lang mula magbagang madito ugali, ti best friend no? Madito ugali, ti girlfriend ko. At da mading ugali na. Di ba? No sika nga anak, sikat mangungungit iti amam. Kinaawan respeto na ita, di ba? Sa bagay. Kinuri siya, nagsasalita kayo, di ba? Tapos laisot na laing. Hana kayo ti pa isuro. Di kasanong tungar din nag-asawa kayo. Di sika naturuturo ito ni Sunang sika. Anderan na ka. Diyo kong naro di palubos. Yung mga pingasalsalot-sudom di kita, Misha, ay ising. Awan, kit gagangila nga, nga ubrat at madaman ti break time nga ron. So nga may istoryak lang. Anong artiket mo sa bali nga topic no saan nga ni Michelle? May banggapin ka. Apay may banggap ka niya. Apay na isang kalata. Pero anak nga ro din, ori at na problema, ori babambanugak, umisa maklata. Dahil ito timang palagaan, tirik na. Nabannog ka, umisam ka, may nanangkan. No ta problema, umisam ka lata. Ngayon sa mga baybayan, ti problema. Masapol nga solusyon na, masangwem. Dito ikon manong name nga mapagdeferensya dagiti dua. Naragsak ka sa salita ni Ising, tanakaisam lata. Iriento ta ni Michelle. Kaduan na nga, agsinsinupyat kami. Kaduan na akin kinuntra, digiti kapampanunutan mi. Teko nada nga roden na imbag at maanusak. Ipatpatay ko kami. Datad ka po na no api nga anusak iso. Ipatpatay ko kami. Kahit ko nga mabalbaliwan na rin nga mading ugali na. Tsakmat pa na puutang nga apain na ni tatang na. Numapanak iti balayda. Wano dinalakayat nga ipakitang ipangig kanya. Kinon ko nakitinakam ko manong. Ket ka po, tasaan ko nga nakita ni Michelle, iti nagmalmalem, rinantak manong name iti napan ng pasyar kang kuwana, iti balayda. Saan ko ng impakpakahada kang kuwana? Impakpakahada ko ti kotsek, manong name iti medyo adayo, at isut ayan ti silaw. Sak nagnagnan manong name limak tao iti lalaktawan da, sak nagtugtog, ng itutugtugag kumantiri daw, nang ikotinapig sa nga uni ni Michelle.
Ket ako na. Laklakayan kayon? Di o pala mo ramidan nyo? So, tunukan, baybayan kayo. Napanggay lang nga rin din pa doktor. Kalpasan na, di ka pelag tungpal. Di ka pelag voluntaryo nga tumar. Sak pelag tumarkan ka. Oh my God. Italaga. Kastoy. Nga natutala gusto ka, hindi ko na niising. Pagsawsawan na nauungtan ti amana. Nasaan ko mga rumbay? Kaya ito, agbiag pa yung uno sa anin. Diba gayon? Tasabidong di painong ko kenggan. Maka nga ma. Di ka pa lang nga rin pumanaw nga danunan ni nanang jira. Ayan na tatapdo. Awarin di problema. Di ako nagpatuloy pa yung manong. Amangan no, syakid di pangimbuntunan na ti pungtot na nukas pagarikan ta dilawag na tangaramidan na. Di ba? Nagsublia kita ang tikotsek manong nimi kalpasan na pinagandar ko nga pina-aircon. Imsang ko pa lang pinataray. Yung ore ko lang manong nimi nga malpas ten yaman nga mapasamag. Ngayon tapos nung tikas takit maatipak tikas ta nga naramidan na tinawagan. Nabayag, sakbay ka sinumbatan na. Hello? Kumusta ka, sweetheart? Astoy. Apay nakanunag ti panagangis mo. Sila damanin kasursurod mo. Sila damanin kagurgura mo no pagpungpungtutam. Saan ka o nagpungpungto na kasta? Baka tumaod sakit sa pusom. Uno high blood ka. Baka maatake ka. Katawag naman. Siyempre, saan ka nakita ng malmalim? Umay ka kumapasyahan ka? Umay ka. Sige, umay ka rin. Itatang mo kumusta? Problema mo ka din tatang mo? At ang ganti ulo na? Baka matepres. Api nga, marumbi ka matepres ka kengkuhan. Anusam at isot amam. Ulitek. Ato ti sakripisyo na ka. Itata lakayan sa dakaw ng masakit na pinacheck mo. Sumbang nang anusam. Inananusan na ka, edi keng ka nakapagturpos ka. Rumbang lahing nagsupapak ka keng kuana. Yeah? Oh, sigurado na kami suot ka. Umay ka mangarot at no, mainanaan da trik na. Sige. Umaya kon, tay, bye-bye. Nagpalamas lang ti 15 minutes manong name. Dimsagak madlangit ti kotsek sak na pan nagtugtog. Iri, tay lukat, may lukat tiri daw, na ipasahabat kanyak manong name ti kadigdigos nga banglo. Kadigdigos mo umay nakarod pa siya rin. Nagdigos Dati-dati mo't nga, agdigos ak tirabi. Arakopan ka mangarat. Subrek ka pa ya. Baka makakita kang kanita. Tamang pa lang ang yung mood na. Kadiblipas ita nga pinagsawsawan ng inuungtan na ni tatang na. Hindi makastra ka kung manong nimi isunti ng ilo. Recap tiri daw ng ilak. Isunti pa ng harakop ko. Nagpanglo ka. Sahuin na malan na kitilips na. Umisam ka. Kat nakaisawak, met. Abing imisam ka. Kaya kapo nga rin ti harakop mo. Mabang aran tirik na. Kin kaputi pa nangamal mo ka nagitilips ko. Umiyanan. Apay. Kayat mo ka din ganda napasama ka na ta.
Siyempre, isulat pa ka ma'am, narakupang ka na agkan ka, di adad na nga umisum ka no, kas pagarikan ta, love-making ta. Adad dagid di ang agbulag ako tamatak. Uy, mas man ta katawang. Oo, kastaman ko nagsila. Imbes ko mga baka agbulag ako dagiti matak. Di ka na nga tumirik. Kasta ka di. Taan na padasa mo. Di pinapadasan yung istoryada. Awang gayam. Ni ising. Awang pa yung boyfriend na. Awang pay. Loveless pa lang since birth. Umapapal nga rod kanya. Ibagbaga na ba't ka? Ti apal na. Diyak malam mo. Depende kita atap ko nga. Baga kayat na kamot. Kaslaytay, nagmalmalam nga wanak. Baka ginundawayan nyo mata. Nga da kayo tinagsawa nga nagbirianda kin naglunch. Gagang yan, dati-dati mat. Diba? Iti kaawan mo, ada mati best friend mo. Kaslad na kayat mo sawan. Nga mabali mo ba't nga rakopet ka nagkat? Mata na. Baka datantukit diti. Pagkontraan mi nga best friend kas pagarikan lang. Mamiyanak? No. Agawid ka. Hanggang mo yan. Nakaoray ka ti manong katawan. Saan ka lang makaoray next year kasawatan ton? Ti pampanunutek nga rod. No kasawatan ton. Baka di mo kaya't nagyang ka dito eh. Kagangay lang ang balay. Idindot na ruwam ka titak kalabalay. With katulong. Kabutawak nang kayo. Mabalin mo naman padaklan na ito yung balay. Dito ita. Dito tayo. Kaduwatan ni tatang mo. Dari ano ti problema kay. Ang mga napakaringgorak to rin ang alakay. Saan mo kapong pungtot ni tatang mo? Hanga day dyan alakay ni tatang ko nam. Respetaran ti amam. Saan mo rumbeng uktan. Kinapod no na. Itatawagan ka. At dagitayan dita. Nakaparking hantikotsek. Hana? Inuray ko lang 15 minutes. Sakbayan nagtugtugan. Kit mo sawan, at dakad. Nangig ko no kasunod panungat mo kinitatang mo. Huwag naman, sweetheart. Yung bagbagang arod ni ising, nga ugalim kanuretan. Uri dagbasbasa ka kanupay lain kat. Nagbalik ang saksi, di best friend mo. No kasunod ti panang trato mo kinitatang mo. Lukwon na karoda. Iba gamitan, adda ka di balayo. Kalpasan na. Adda ka madlagam dito ang nagsisip. Nga nangigpugwayon, di panangap-apak. Panungungot ko ni tatan ko. Gawid kan? Agawid kan? Abay mo nakasta ka. Agawid kan kunak. Luklukon nak. Hanggang luklukon. Ano nga mahas ka parang loko? Abay nga di mo intuloy. Itinang yung bagang adda ka. Sorry, nakaspagarigan ta mistake ko rin. Talaga mistake mo. Nagtugtog ka kuma. Adda ako nam. Napamudin nangag, no kasi nung panangapak, iti amak. Ako din nangag na, isukat kayo madayo ako, nga panak nagsubliak ti kutsek. Diya ka nag-standby. Ijay ka nga tinawagan. Lukwanak. Pumanaw kan. Pumanaw kan! Sige. Nakaroon. Sala, may suot na ito. Naungat, napungtot. Talagang awan respeto na tipada ng tao. Sus! Makaoma ka, Michelle. Yan yung mga tanong na kung dito'y balay, manunay minadlaw ni mama tilanga.
Abay ka sa tilang amiho. Sila dadim tinga problema. Ma, nagkapamaya, napakupina siya ni Michelle. Ni misuot. Ah, abay misuot ko na yun. Hindi among kata kami idin. Na minsan lang nga pilit sa nga ibisem. Kaya na minsan nga nasabat ko iso na timol. Malasing ko at iso. Pinagunyak. Kinita naglayang sa nagbisuot. Imposible nga sana ka malasin. So, misuot ko na. Adala problema na nga tama, ma. So, kasi dyan. Ori ada problema. Api na skin, nagbisuot ka. Adada kindi ag-relax ko, ma. Pasensya kayo. No, daman madinang pagkita na kada kayo. Eh, ganyan, api nga naggapu ka sa dyan, api ka sa tilangam, at problema yun. Awan respeto na kinitatang na. Kahit mo sawin, inungtan na ti amana, iti mismo sangwanam. Haan? Di na mo nga mapanak, kadagtugtugak ko man, di mangig ko nga, ong-ongtan na di amana. Pagsawsawan na. Ngawan ti respeto na. Eh dahi, diyak pala nagpatuloy. Nag-istambayag pala, ijayag unag tikot siya kanang tawag kin kuhana kaning bagak nga dakpalit ito. Balay kit umay, pasyarin mo umay ka kung nana. Palabas lang ti 50 minutes. Ito yun, imbagak mo lang kin kuhana itay. Kit, luklukod na ko na naman tayo. Ipakat labad tayo. Kinapungtot nan, kinaungat nan. Binugbugtak nan, kapinapanaw. Ngat basol mo. Hindi nga, panangluko ka no. Panakaluko na. Sama ta panangluko rin niya eh. Kahit nga sawan, at damading ugali ti girlfriend mo. Di ka pa agasawang yun. Naturturahin so ng musika. Baka nakarkaroon doon ng asawa kayo. Kanyak lang iho sa ang nasiyat ng balin na asawam ni Michelle. Idada ko niti kwartok manunemi imbes nga ni Michelle titawagak. Ni Ising titinawagak man. Hello? La. Pag timawag ka. Anat urusan eh. Nadisturbo ka dito itorog mo. Echo. Mistake ko matadsang ko in silent. Mas dawa ka rin, di magkita nga. Sikat ito mo tawag. Ano di bagam? Anak klase ito sa nain na dyan. Kahit ko lang ang nakasasalitak. Kahit ko lang may ibaga kayong kadeto'y pampanunutek. Nood na pa nakaikari ng sikat pang ibaga. Why not? Dapat kita nga saan. Girlfriend mo ti best friend ko. Di ka salamat lang kayang ka. No, batin sa ti baga ka. No, asinot ay etan ti best friend ko, ay etak met. Baka ko na mandi, di ba? As a friend. Saan nga as a sweetheart? Dakay layang ka ni Michelle, sweetheart, ag sweetheart. Ngam siyak kat ka as a friend. Ada ka di problema, friend? Napang ko pinasyal ni Michelle. Nagmalmalim garot nga saan ko nakita, di ba? Saan ko nga impakpakaam mo kayong kuwana. Nagtugtuga ko man, di mangig ko nga, ung-ungtan na ni tatang na. Naggrabe. So nga, imadayo ako, tadyak kong kayat adenggan. Eh, kaya tinawagag madlay suna,
tabarbarin ko nak no tawagak ket maisar din ti panangungunget na iti ama na. Sa ako yung baga nga, mabangko pa siya rin. Tamo na ka, adak pa na di balay. Diyak yung magbaga nga, adda ako ta siya. Nagpalabas at 50 minutes, sakbay nga, nagtugtuga. Kita, ita makita nak. Imisa mo, siyempre, mailimot kanya. Nangaro na, itay arakopek, naging narakop kami. Sa ako'y namalan na kitilips na, siyempre. Hindi aksina na kitilips mi, makita ko mis-isam. Umis-isam ka pa ta, magustuhan na siguro, di arakop ko, di panangagikukin ko na. Ngayon ito pagsalitaan, minitatang na. Nga imbagak nga nangig ko, di panangungungot na. Nga addaak edin, nga addaak itayan. Luklukwan na ko na naman din. Pananglukok ka no, di panangibagak, nga addaak palang sa jabalay, nga addaak ko nita si Deg. Di naman din. Binugbugkawan, nakmatin nga, papanahon. Nakabutbutay no sa nagpungtot. Diyos ko. Ngawas na, namanik na kamon, di ko nakangkang awan respeto na kintatang na. Huwag nga ron. Kaya na nga ron. Kat ko na mga binugtak na ka pinapanaw. Ayun. Ano nga ron? Ano nga ron? At tawagan mo siya na nantap no ko. Aginawatan kayo. No siya adabasol na, agsuri. Sikat agsuri at panangipagarup na, linukob so na. Ngayon oray kumamat kas diyay, hanggang makasyamat at reaksyon na. Ibaga na kumalata, matit kas diyay, sweetheart, ibaga mga adda ka dya balayok, adda ka gamit ka si Deg. Pansi ko mana. Ngayon mahamat ka kasi tamayan na. Haan na, permi, naka-uy-uyong. Diyak kaya ni Sona. Ana? Nandiyan ang ko? Diyak kaya ni Sona. Diyak kaya kasi yung ugali na. Sumadyak kaya ni Sona. Huwag. Huwag naman. Huwag naman, Arman. Siyempre, no, isina mi Sona, agsakit tinakim na. No, agsakit tinakim kayam ko, maapektarang, man. So, huwag. Please. Ananusam na tayo Sona. Bagbagami Sona. Keep another chance. Ayun, tikit mo sawin. Kasaritam. Diyak kaya datakas na nga ugalim ko nam. Kahit mo saan mo nga balbaliwan, baka no, mapasamak to nga. Agsina. Tako no, saan mo nga bigbigla na kasta. Nagyaman na kita ng advice, ising. Kung nga peso. Apay nga jak ikanti, tiyan sana nga mangbalbali ti mating ugali na, di ba? Ti kinamisuot na. Ti alisto na nga panagpungtot. Ti kaawan ti respeto na kinitatang na. Ken pati siya, kaawan respeto na kanya. Kutwin. Ikam iti another chance. Nga mangbalbali ti mating ugali na. Ngayon nugas pagaligan, talaga nga madi, kahit di mo kayat. Awan doon ti maramid ko na talaga nga kayat mong sinaan. Isot tumat aking basol taapay nga nga hanabalbaliwan ti madi ugali na. Diba? Baham daw pag tumahit as a friend, best friend na. Bagbaga miso na, tapagbaga akmet. Tabarbaring no, at na panagbalbaliw ni Michelle. Kabigatan nan nga imawagak manong nemi saan ko nga tamat nga nadisturbo. Hello? Good morning, sweetheart. Good morning to. Mabalin? Tiana, kasalita kami before nga kita tanto dyan opisina. Noon niya mati sa mo kinayat nga inaramid ko itarabi, I'm so sorry.
Sorry, sweetheart. Ngayon, saan ko pa nang luko kang ganay dyan na may ak? Ngayon, no, para kang kakidinok na. I'm sorry. Okay na. Sorry man, no. Kasi tinapasama ka. Binugtak ka, pinapanaw. Kasi haya kami, no. Talaga nga makapungtutak eh. Ikatang datang ugalim, datang pungtot nga ka, pulos permi, nakapungtot ka, nakaungungot ka. Di mo ka ni amo nga madi? Amok nga madi. Ngam sa ako laamon nga madi, nun alpasin. Sakbay namin nga aramid na mga panunutom mo muna, narumbeng mo na saan. Kasla te panangungot mo kinitatang mo. Please naman. Dakil ti utang mo nga ni baganakim kinitatang mo. Ti ama ket rumbeng nga marespetar. Makaaramid man ti sanga na siya. Kasarita mo ti na siya. Sa mo nga bugkawan, sa mo nga pagsawan iti kakasakit. Timawag ka kadi. Tapno bagbagaan nakakasta. Amok tararamidek, Arman. Nakapimpintas, di susugbat ko keng ka. Kastamat ako ng lano. Ti amok man tararamidek ket. Apa ibaga mga on respeto ti amak? Sige nga rin. Kasarita tanto langin dito yung opisina. Bye-bye. Tinawag ang insublat na nung name ni Ising. Hello, good morning. Good morning to. Oh, abigas lang, katkatawa ka. Ando na katawa? Tinawagan ka na sapa dyan kayo mo. Mayat pala naman nagsasalita mitay. Nagsursuriak, nagsuri mayat. Di ko nga niterogyak nga bagbagahan. Nasa nga kasi ti pamayan, nakinitatang na. Bigla, hindi nga nagpungtot. Apa yan pa nagpagarup mo kanyak. Ubi nga baset, kadyak mo karamidek. Amok karamidek. Kuna na po, Diyos ko. Dilata. No talagang kasumro at sumro. Ano nga ro din? Padasa mo nga sikat mong magbagkakang kuha na. Sige. Padasag. Sakbay nga kikita tayo yung office. Padasag ka magbagaan. Tawagag son. Yung kalpasan manong name 10 minutes. Tinawagan naknising. Kasi diya kanumat tinarawid na. Agpadpada kay lang ko na. Amok ba't kahit nga ada nalimad nga relasyon nyo, liputan dak. Ala? Yung baganat kasi diya? Hoy. So nga delikado. Diyak to asasid ganin no. Ang dati yung opisina. Ang mga kid din no, ang iskandalo nga din na oras. Baka kit no, apain na tanga dua. Baka pagbalinan na tanga manglukloko na mangliplipot. At daka mga noten iti opisina, manong name awan tisin na o. Ngayon tinaliyaw ko yung saan ko kumit kita kanya. Nag-good morning ang maglata. Good morning, sweetheart. Hanga nagun-un. Iritalyawak ni ising man. Umis-isang maglata. Break time, manong name saan nga si Mango ka na kami. Delikado reto yun, Arman. So ka nasasatsan ko saan dang agandang wano ako, agsakong agmerienda. Umadayoak, baka kagad nung dumuklos nga di na oras. Kung ni ising manong name. Nagmalmalim nga saan nga nagun-uni kanyak manong name tinawagak iti Karabian na. Hello, abay. Talaga ka di ka kastoy ka? No kastoy lang, di mapaspasama ka na ta, Michelle. Napimpinas lang yung nagsinata. Hamok nga ayat na kangisina, gapot at darajat traidor nga gayem ko. Best friend? Nagbaling nga best, worst enemy? Adalat na kang gano'n kasta pamatin. Dito lang nga ugalim nga talagang kat paraming nakapungpungtot ka, nakaungungit ka. Awan respetum, tipaadam nga tao. Basta sinatan, bye! Kinansel kong tawag man. Kat tumawag. Sinong bata?
Hanat ako nam! Agsinatan na talaga! Gabutasan ko akayat ti ugali. Nukas ta nga magbagaan ka. Agpungtot ka kindi. Maditikas ta nga ugali. Diyak kaya tikas na ti klase nga babae. Agpakamatayak. Agpakamatayak. Madamag mong tulaing into no parbangon. Unin itong bigat ka natayak on. Mga rabi na it is suicide note. Kaya ibagak kasi katiga po na no apay agpakamatayak. Sige. Karami na. Ora man pa'y manong nga suicide note, tibagbagam. No kaya't magpakamatay. Si kamat timang patay, tibukot mo nga, bulot mo nga biyag. Api ko mapapasol ka niya. Sige, aramidam nusot kayat mo. Aramidam nusot amom nga nasiyaat. Sakit din di bot-bot nga. Kunakmot aman. Sa ko tinawagan ni Ising. Hello, anaman na pasamak. Awanin, tinawagak, kaskas di nga madi. So nga magakon nga sina kami. Nadamat kang astao na tipongtot na. Amok matkat nga lipliputan na kada dyan. Worst enemy ko na. Si kada dyan. Magana nga relasyon ta. Sana kat ibaga. Nagpakamatay ka no. Ano ko basol ko. Magaramit ka no ti suicide note. Nga bagana nga siya tika po na no apag pakamatay. Anak ba't kabutin ko? Ba't ibaga kayong gawa ng pakamatay, di ba? Tawagan man kindi. Sige, matasi ka tawagan. Barbaring maatipak nagpakamatay. Kalbasan di 15 minutes manong nimi timawag ni Ising. Oh, natapasamak. Imbes kumang kawan, kastaw na ti pungtot na. Baka matay dahi dyan, orisang nagpakamatay. Gabuti pungtot na, permi. Baka maatake. Baka maitaray iti hospital, gabuti pa naka-atake na. Ngayon kas ka na ko na, Arman, awan di basol ta. Tukas pag-arigan man ta dadaka sa mapasamak kang kuwan. Gabuti isot aking basol. Bukod na matlang aramin. Ngayon na maminsan, adamat ka di basol ta. Ano pang basol ta? O hanta matlipliputan iso na. O matpay ti relasyon ta. O matpay ko nam? Tapay. Namnamayong kadingandan to? Malaksit nga gayam ta ang kopisinan ta? Abay, di mo kanikayan? Nusikan ti ayatek? Di adadag agpakamatay. Hanta kang basol. Inayat ko, ngayon gabot na matit ugali na namisuot, na pungtot, na ungat, sungin sinak. Hanggang tamad dagas, no, siga nga best friend na, iti pangisukatak yung kuwana. Gabot to sikat ti rumbing. Amam ka di nga sa kakayat, naging parents ko isuna. Misuot ko na da. Noon sika nga tatiyang mamuk ka naging parents ko. Na ito yung ata na isam ko natin to. Misuot kan isam. Sika ti pilek, nasawain. Sa mo pa naman sigurado tarik na, Arman. Si Kamil ang nagkakunang, nadagdagsan timbang na pusong ni Michelle Michelle. Idi da ita. Tasang ko payamot madiling ugali na. Ngayon ita pulos. Awanin ti pasat na iti pusok. At daking kaminan. Because I love you, Ising. Kabigatan na manong nemi saan ko ang tinatawagan ni Sona. Di makadakas manong. Saan nga simprek? Iti break time, nagkasama kami kay Ising. Ala, pay. Api nga saan nga simprek? Tinawagan mo? Dinamag ko. Saan pay? Sige. Sampay. Ang ko na rumbay nga tawagan na natin, sinak nga rutin. Paman ti sakti tumawag kang kuwana. Ha? Sige. Tawagak. I-speaker mo atap na mangit ko. Sige. Nagre-ring. Di ko na din ang sungban. Lalaki. Hello. Ay. Tata. Siyak ni Ising.
Ti best friend ni Michelle. Ay, si kagayam, ma'am, Michelle ko na yung latang kanya. Apay ka di. Apay dakat si mong bat. Kaya, iso nga iti mawag ka ni Michelle ta awan iso na ito opisina. Nito ka din na. Adaham dito hospital. Hospital? Sikat na ni hospital? Iso na. Apay na nga no. Nagpapaaraya tak ata. Kastohan na may tipungtot na. Sarapahan na ti barukong na. So ka nagparaya tak ti karoba. Nangayabdat ambulansya. Naisarek dito yung hospital. Diyos ko. Kumusta isonan? Ano kasasad na? Nasiyat mo te. Maturo isona? Maturo. Anat ko na ti doktor. Mayatin ko na. May parit lang kayong kuha na ti agpungtot. May parit lang yung kuha na ti nakamsuot, naungat. Kaya nang sawen, binagbagaan hindi ka di manggaga sa suna, di hanan nga agpungtot. Diyak man na mo. Kinumubingan na ngamin tikas ito yung ugali na. Wali di ubing. Diyak man binabaot, binagbaga at laang. Imbes nga siyak ti mangungit kang kuha na, isupit ang mangungit kanya. Hawan po los respeto ta anak ko, oran at araramide. Yung barbari nga, nung nakaman. Barbari na eh. Nung nakaman. Lunch break, manong nami nagtulagan mi kiniising nga mapami sa rongkaran ni Suna. Nga makure ka. Baka adadang ang kahiblan. Apay, siyempre datat kapungtot na. Sa tagkuyong nga mapan. Di ba? Hindi pa nagatap ng adan relasyon ta. Nagruna, ang pag-ambatan tayat mo kanya. Ngayayatan ka mat eh. Di mo lang mo. Iso nga ko lang idi-asyot armam ka. Ala, hapi nga tang isura. Namisuot sakit ni ismak ko. Ngayon jak dinamdamag kong kuha na tayo di. Hapi nga isuna nga sa nga siyak. Dadyak kahit nga ipadlaw nga pa nagkras ko keng ka. Ngayon itakat. Naibagamon kanyak. Naibaga kamatan keng kano anya talaga tiriknak. Ala, baka no, adadakas nga magpeso mapasamak. Iti kayem ko, iti girlfriend mo, iti ex mo ko na. Ito sa mo ka, di ka kaya sublian. Kalpasan nga baga magsina kayon? Sahanan. Kung nagbalbaliw, inikak ti gundawan na, with na kayat. Bagak pa ya, baka kit maatake ka, baka nagbantang ka, ti sakit ko na. Ngayon ti managkunak, ure nga ti ay karina nga hanton. No kasta ti na iparwam kang kuha na idubig pailaing. Narikat na ikatinan eh. Barbari nga hanod, dan itong lalaki nga makaanos kang kuha na. Nga anderin na. No mapanda ka sa rongkaran, takang kuy-kuyog. Umunakan. Sa ito no malim nga mapangkumat sa rongkaran. Kasta nga ron, tinaramid mi manong nemi, saan kang nga nagkuyog. Hindi makita na. Kumusta ka? Anat kung na ti doktor? Basol mo. Apoy ko mga basol ko. Insina na. Insukat na kinis ising. Kaya nakatamat mawalaw ka po tayo. Kahit ka kumamat ng balbali, bagbagaan ka ng sang ka dungig. Amang, mabannog man ti puso nga gaya yan. Iti saan nga rumbing nga yatin. Sana ka din nga yatin. I'm sorry. Inayat kay di. Inik kang kadigundaway. Yung sang ka nga dimngeg. Saan ka nagtungpal kanya? Sugawanan ti mariknak nga hayat keng ka.
akas iti dati. Natayak lang mga roden. Saan kumangasat sa wem? Ikam kumatigundaway tamagin. Sikamit lang ti makatulong king ka. Saan ko man nga mapasublit, managahit ko king ka. Datay ko na nga talaga nga saan nga si kakensyak tinekari. Nagbalbaliw ka. Barbaring na. Di pa nagbalbaliw mo, dumteng to tilalaki nga naikari para king ka. Manong nemi imbes kuma nga balbaliw ag reforma ng imsaan. Idag sublin iti opisina in file nan, manong nemi iti resignation na. Inawat mat ni boss. Tamunan na dya ugali na. Kinapudno na manong nemi ni boss tinagkuna. Nga, kaya na kumamat idin nga ikatin. Gabuti mading nga ugali na. Imbes ko mga agreforma, no kasta nga, sermonan ni boss, kasi la iad-adda na ka, no? Ti mga ramid iti mading. Yung nayasayat mo, tayo sumis mo tinag-resign. Hindi makapanawan ni Suna manong nemi. Ala, nag-resign ka po keng ka. Sika, Sika, di ka po na. Let's celebrate. Na? Ag-date ta, tag-dinner. Awanin sa gabal ta. Awan ti basbasol ta. Tayo sunamat lang tiga may kagapon. No, api kasi dyan, di ba? Tunan pa nag-date ta. Tun malam. Tun rabi. It's a dinner date, sweetheart. Nakaragraksak kami kiniising manong nemi tanugutan mi nga ta kami gayam tinekari. Diyak pinakita nga nagmisuot loka nakaisam latta. Naroon na lang arudan hindi tawi sa kisuna nga bapang kami check in. Saan nga nagkid-kid manong? Napayasan ka nagkid-kid. Because I really love you. Gabuta si katinay-kari nga pangisagutak ti amin-amin ko. Gabuta pa check na sanak ito nga baybayan. Gabuta, kalpasan dito nga mapasama. Baka isarunong itong ibaga ti William Meremy. Oh, si kagayam. Si kakuma talaga ti munang inaran ko. Awang pintas di istorya no siya ti dinaretsong inaran. Pinpintas na dabasit struggle na. Di ba? Sa bagay. Oh, sing. Arman. Nagpapas kami tiragsak kalidi nga nagmanong virgin at nagkikuhak ni sing. Kat kalpasan lang ti makamulan manunimi napan kami nangas asawa. Siyempre, nadamag siguro mat dito'y niya Michelle kat timawag ang mismo kanya. Congratulations kada kayo. Ay, thank you. Makaawat kan to the invitation me. Sanin. Sanak tumit lang umay. Kat no si katalayan ni ising maid of honor. Check yan. Dito siguro hindi mauding panatawag ko kayo. Again, congratulations and good luck kada kayo. Agyaman agmed Michelle. At sabi ko mata, agsingsingpet ka. Aging ka karikitoy manong nemi nga addan duwa tawan sipod nag-asawa kami ni Michelle, ni Ising. Nga adda nagpitpitik iti saklot na. Ilawanan ti damag mi, iti ex ko, ken ex-best friend ti asawa. Alaki ti daw-dawat nila tamot na, nasapay ko ma, na siya tumat ti bangunan ng pamilya, nasapay ko ma, na siya at dagang ang gaman. Nagastamatin kami, daw-dawat kanya po Diyos, sapay ko ma, titibuklen mi nga pamilya kinising, ket naragsak na talina ay, nga agtultuloy ti kinaragsak mi. Iti asawak ka nagidagbarin nga na kami.
Dahito yung arot, ti pagkasalita, manong nemi ket thank you, iti anos mo, nga nangurnos, kalbasang nga nakinsan kang ka dito Italiana. Thank you ti ilaing mo nga nagbasa, kat sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsaramikan tibian. Ito yung arot, nagyaman nga pagaya mo, Arman. Thank you mat kang ka Arman, tiban ka pa nangibura iti pagkasalita,